So, magandang gabi mga ka-Swartres, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa ating mga FB page and subscribers sa ating channel. No? Welcome sa ating channel mga ka-Swartres and congrats no? Sa ating binigay na pa-maintain 694. Okay? So, binigay natin to mga ka-Swartres pagka 14. Pa-maintain natin starting mga ka-Swartres. At then pag 3 days niya first draw mga ka-Swartres, no? Nilusot siya 496 mga ka-Swartres, no? Ganinang 2 p.m. Okay? So again, congrats sa mga nakadaog and also mga ka-Swartres, no? Congrats usab sa tuang channel, no? Wala ata nigi-post sa atong FB page kundi nag-post sa mga ka-Swartres sa ating community, no? Sa ating channel. So ito mga ka-Swartres, no? So congrats again sa ating channel mga ka-Swartres, ha. So pa ko nihatag mga ka-Swartres og pa-maintain, no? Gahapon, I mean balik o gahapon kay tungod bidding pa mga ka-Swartres, mostly bidding pa ang mga resulta mga ka-Swartres, no? So tomorrow mga ka-Swartres, ha, update mo mga ka-Swartres, no? Tungod natay pa-maintain na pod na bag-o mga ka-Swartres. Okay? So again, ha, sa mga pa naka subscribe sa ating channel, please subscribe mga ka-Swartres and also sa ating FB page, no? Same pa din, Swartres Cebu TV. Okay? So ayun mga ka-Swartres, no? So ito, no? Nag-message sa inyo, ano? Di pa rin tapos ang palaro nila. So, yun mga ka-Swartres. Okay? So, ito din, no? Still bidding pa rin ang lumabas, no? So, kung napansin nyo, wala pa akong binigay na pa-maintain mga ka-Swartres, no? So, bukas, abangan nyo mga ka-Swartres ating bagong pa-maintain na 2 combinations only mga ka-Swartres. Okay? So, congrats and yung binigay natin sa channel ha, last din na po yun bukas, no? Yung iba naman, yung iba lumabas po yun sa STL mga ka-Swartres, no? So, congrats din doon, no? Ka-Swartres. Okay? So, abangan nyo mga ka-Swartres ha, yung bagong upload natin na video mga ka-Swartres. And also, dahil mga ka-Swartres, no? By next day, mag-update sa ato ang gihatag na Swartres Angle Guide for February unsa nay nahitabo ato, unsa nay dagan ato mga ka-Swartres para sa katong nakasunod, no? Makabalo mo unsay dagan sa tuwang Swartres Angle Guide. Okay? So kana lang sa mga ka-Swartres and last na lang sa tong combination na ugma ano 18. Okay? So kana lang sa mga ka-Swartres and again congrats and good luck sa atong next na pamingtin mga ka-Swartres.